Amay na ya kamasa apa makasulod mo Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao sa surga. Nagupakasulod niya sa mga tao apa makasulod sa naraka. Napananaluan o mga tao sa naraka sa mga tao sa surga. Wanada ashabun nari ashabal jannah. Napananaluan o mga tao sa naraka sa mga tao sa surga. An afidu alayna minal ma. Pananaluan niran sa mga kilalairan sa surga. Pananaluan niran sa mga amairan, mga inairan, mga watairan, mga karumairan, mga tunganairan, mga siringaniran na mga ginawairan. Hay amakulay na bagya kong kasaig ka kaya maraan ako din. Hay inakulay na bagya kong kasaig ka kaya maraan ako din. Hay watakulay na bagya kong kasaig ka kaya maraan ako din. Hay karumako na bagya kong kasaig ka kaya maraan ako din. Hay tunganayakan na bagya kong kasaig ka kaya maraan ako din. Hoy ginawayakan na bagya kong kasaig ka kaya maraan ako din. Aw mimma razaqakumullah, udi na sunganin ay niriskir ka nung Allah apanganang kan na bagi kami niyorong kami or kami din atanto. Naisambag agyang kutuwa mga tao sa surga, qalu inna Allah harramahuma ala al-kafirin. Tero niran amat anas wallah, na piyakaharamian su panginginuman nagupanganangkan sa surga sa iku mga tao amya mangkir. Ginan ititua kang belablag. Ginan ititua kang belablag si iku tutunganaya, si ikong giginawai, si iku sisiringana, si iku miyaka pamagapda. Ang makasulad sa surga susabagiun na makasulad sa naraka susabagiun. Ya Allah. Sangkaya kasisitan sa dunia na aya kasasabutat tanong ko kang belabelag na giyang kutua kang gaganata, giyang kutua kap kawafat o isar katano. Di inunta na aya titwa kang belabelag na giyang kutua kap pakasulid ka sa surga, nakapakasulid o pagaring ka kunar ka jahannam. Si isa dunia na aya sasabutan tanong kang belabelag na giyang kutua kang ganatir kay amaka, kang genatir kay inaaka, kang genatir kay karumangka, wataaka, tunganayin ka. Ugaid, nas isa alungan amawri na ayatito akang belabelag, nagyang kuto ka surga ka, na miyak ka narakasiyama ka, miyak ka narakasi inaaka, miyak ka narakasi pagaring ka, miyak ka narakasi wataaka, sutunganayin ka. Napamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ati mo untanon niyang kusurga iyan sa lagid o kiyati mo aniyan raktanon sa kasisi itanos sa dunia. Sa ayaw kit akakati mo aniyan raktano langon, hay mga pagariakan mga bangsa ko. Nang gulalan sang kuto akikalakan tanong ko Allah, kapungunot tani tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kipanggulalan tanong ko mga suguan yan, bata dilaboron sa sambayang. Kapanang gilay tanong ko piya makaharamian, bata dilaboron sa kapanakoto. Na makanggulalansan na insya Allah na mga limos wallah na timuun tanon niyan sa surga sa lagid o kaya timuun niyan raktano sang kai adunya. Wassalamu alaikum warahmatullahi